Hello guys! So for today's video ay gumawa ako ng sinigang na baboy. So luto tayo ng aming ulams. So ito na yung baboy. Pinalambutan na. And gabi, talong, labano, sitaw, mustasa, at saka kangkong at sili panigang. At syempre, sinigang mix. So, ayan. Later pa yan matapos kay matagal lumambot ang baboy kaysa sa manok. So, yun lang. Ulam namin today ay sinigang na baboy. Syempre, masarap ako nagluto.